ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ulan ay kailangan ng mundo. Subalit, mapaminsala kapag nagiging bagyo ito. Ano pa man ang maging lakas ng ulan ay tinatanggap na lang natin. Sapagkat ito ay mula sa kalikasan. Ikaw kabarangay, anong maganda at masamang karanasan mo sa ulan? Dear Papa Dudut, kumusta po? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo at ang mga tagapakinig ninyo. Gusto ko lamang pong ibahagi ang aking kwento 30 taon nang nakakaraan. Lagi po akong nakikinig sa inyo kaya netong pumasok ang unang bagyo ng taong 2024 ay naisipan kong baka may mapulot na aral ang mga kabarangay sa kwento ko. Tulad nga po ng nabanggit ko ay nangyari po ito 30 taon nang nakakalipas. Ako po si Jelly, 50 years old na po ako sa ngayon. Nangyari po ang kwento taong 1994. Noong 20 years old pa lamang ako. Nag-aaral po ako noon at kumukuha ng kursong nursing, kasama po sa kwentong ito ay si Tim. 20 years old din siya noon. Kaklase ko po siya at magkalapit na magkalayo po ang bahay namin. Nasa isang lugar po kami pero magkahiwalay na kalye. Bago sa eskwelahan ay madalas kaming magkita sa isang waiting shed kung saan ay dumaraan ang mga jeep na madadaanan naman sa eskwelahan namin. Dahil nga po sa magkaklase kami ay sabay ang oras ng klase namin mula pagpasok hanggang pag-uwi, Papa Dudut. Kaya naman walang araw na hindi kami nagkakasabay sa waiting shed. Kasama din sa kwento si Mang Gani, 50 years old na siya noon, isang vendor na nakapwesto sa waiting shed. Kaya wala ding araw na hindi kami nagkikita sa waiting shed. Kaya naman kakwentuhan din siya ng mga sumasakay doon. Kasama na nga po kami. Noon po ay Hunyo ang unang araw ng pasukan mula sa summer vacation. At ang Hunyo po ang mga panahon na sunod-sunod ang ulan at karamihan ay bagyo. Sa mga unang araw ng Hunyo ay hindi pa pala ulan noon. Noong mga panahon na yon ay nakaschedule ang pagpasok ng tag-ulan at mga bagyo. Sa ngayon kasi unpredictable na, magugulat ka na lamang na uulan pala. Ang summer nakasakto din sa Abril at Mayo pero ngayon ay naliligaw na ang summer. May mga panahon pa na ang init ng summer ay parang 3 summer na pinagsabay-sabay dahil sa sobrang init. Ang relasyon namin ni Tim noon ay parang ulan din, Papa Dudut. Nung una ay ambon lang hanggang sa nagiging ulan at umabot sa bagyo kung saan ay pataas ang signal. In other words po ay nagsimula kaming hindi okay at aminado po ako doon dahil po kasi sa kasupladahan ko. Nung unang magkasabay kami ay kinausap niya ako pero hindi ko po siya pinansin. Kaya si Mang Gani ang kinausap niya para siguro ay huwag siyang mapahiya. Hanggang sa nasanay na kami na hindi nagkikibuan. Hanggang isang araw papasok habang naghihintay kami ng jeep ay biglang umambon. Isang ulan na hindi sigurado kung ganun lang ba o lalakas pa, Papa Dudut. Good morning, Mang Gani. Oh, Tim. Papasok na? Mang Gani naman. Parang hindi nyo alam ang schedule ko ah. Oh, ayan na palang girlfriend mo. Parating na. Shh! Mang Gani, huwag kayong magbiro ng ganyan. Pag narinig kayo niyan, isipin niya ako nagsabi. Buong araw na naman akong susungitan mula dito hanggang sa eskwelahan at hanggang makauwi. Ano po yun, Manggani? Wala. Manggani ba ang pangalan mo? Ako si Manggani. Pasensya na po, may mga pakialamero kasi sa gilid eh. Ha? Nasaan?
Teka, tatlo lang tayo dito ah. Ako ba yon? Hindi kayo. Ikaw? Huwag mong sirain ang araw ko, ah. Nako, yung araw mo'y hindi magtatagal. Po? Kasi ayan oh, nagdidilim. Siguradong uulan. Hindi naman siguro. Ayos lang yan. Ligtas naman kayong mabasa dito sa waiting shed eh. Kaso paano mamaya pag umulan? Naiwan ko pa naman yung payong ko. Kasi naman nung lumabas ako maganda pa yung araw. Siguro nasira lang talaga kasi may mga taong mapanira ng araw. Don't worry, may payong ako. Anong pakialam ko sa payong mo? Pag umulan, pwede kang makisukob. Over my dead body. Grabe ka naman. Oh, nagkatalo ba kayo? Mabuti pa ito. Mag-chewing gum muna kayo, pampalamig ng ulo. Salamat po. Kakakain ko lang. Kumakain ka ng chewing gum? Sira ulo? Ang sinasabi ko, kakakain ko lang kaya ayoko munguya ng chewing gum. Chewing nga eh. Akala ko kasi kumakain ka ng chewing gum. Sabi kasi ng lola ko dati, pag kumain ka raw ng chewing gum, magbubulbul ang bituka. Eh di kumain ka nung kumain para mapatunayan mong tama ang lola mo. Okay lang, wala na naman si lola eh. Ha? Kailan pa? Nung isang araw lang po. Bakit hindi ko nabalitaan yan? Ah, opo. Wala kasi kayo dito nung hinatid namin siya sa stasyon ng bus. Hinatid? Opo, pero okay lang din po. 3 buwan lang naman siya dun sa Ilocos eh. Ah, umalis lang. Akala ko. Kasi naman, tanga yung nagkukwento. Kaya iisipin nyo talaga yan. Ikaw ba, Jelly? Anong iniisip mo? Ewan ko sa'yo. Nako, ayan, padilim na at umaambo na. Ang tagal naman ng jeep. Darating din yun. Kausap kita. Madalang kasi ang bumabiyahe ngayon. Kasi naman, nag-uulan. Eh yung kaling pinanggagalingan ng mga jeep, madalas binabaha. Maihinga lang yata ang aso, nagbabaha na dun eh. Mula kanina wala pa pong dumadaan na jeep. Meron, 2. Yung huli dumaan bago dumating si Tim. May bit-bit kasing kamalasan. Ha? Wala. Payong at bag lang ang bitbit ko. Alam mo, trying hard ka magpatawa. Natawa nga si Manggani oh. Di ba Manggani nakakatawa yun? Oo nga naman. Tawang-tawa nga ako eh. Kinukulam kayo niyan para tumawa kayo. Nako, mag-aaway na naman kayo. Alam nyo, mabuti pa. Maglakad na kayo habang wala pang ulan. Kasi kung hihintayin nyo ang jeep, baka malate na kayo. Tsaka baka abutan kayo rito. Mas mahihirapan kayong maglakad. Mabuti pa nga po. Sige Manggani. Jelly, hintay. Sabay na ako. Uy, bakit ka ba nagmamadali? Tanga, babagsak na yung ulan. Anong babagsak? Ayan, umaambo na. Halika na dito. Sumukob ka na sa payong ko. No way! Jelly, saan ka pupunta? Papa Dudut, hindi talaga ako sumuko. Kahit na hinabol pa ako ni Tim. Kaso ay wala akong masilungan kaya tumakbo na lamang ako ng tumakbo hanggang makarating sa eskwelahan. Mabutit hindi ako nadulas. Yun nga lang po ay basang-basa ako. Pagpasok ko sa klase ayon, lahat sila ang biro ay isa daw akong basang sisiw. Nang makita ko ng teacher namin ay tinanong kung anong nangyari sa akin. Kinuwento ko na napatakbo ko dahil naabutan ng ulan at nakalimutan kong magdala ng payong. Sabi niya ay magpalit daw ako ng damit kaso wala din po akong dalang damit noon, Papa Dudut. Kaya nagtanong ang teacher ko sa mga kaklase ko kung sino may dalang ekstrang damit at ipahiram na muna sa akin. Wala pong sumagot, 2 lang po. Wala silang dala o madamot sila. Eh may nagpabida po. Sino pa ba kundi si Tim? May dala siyang ekstrang t-shirt at inutusan siya ng teacher namin na ibigay sa akin ang t-shirt na yon. Pagkaabot ni Tim ay may sinabi pa ito na mabango daw ang t-shirt niya kaya mas lalo akong nabwisit sa kanya. Kasi wala po kong magagawa kundi ang suotin ng damit dahil sinabi ng teacher namin yon. Habang tumatagal ay lalo akong nabubwisit kay Tim kaya check ako ng check sa damit ko kung tuyo na para makapagpalit na ako. Nang mahawakan at maramdaman ko na tuyo na ay nagpaalam akong magpapalit na. Kumain naman ang teacher at nung bumalik ako ay isosoli ko na sana ang t-shirt nang sabihin ng teacher sa akin na labhan ko naman daw muna bago isoli. Nakakaya naman daw para kay Tim. Ayun, nagtawanan na naman ang buong klase, Papa Dudut. Si Tim naman ay nagpasikat at sinabi pa na ayos lang kahit na hindi na siya
or hindi ko na gawin ang maglaba. Kaya mas nagtawanan ng mga tao. Gigil na kung hindi nagsalita at hindi ibinigay ang t-shirt para labhan ko na muna bago isoli sa kanya. Papa Dudut. Oh, Jelly! Mukhang maganda ang gising mo ah. Po, Sinong hinahanap mo? baka may buwisit sa paligid eh. Si Timbang hinahanap mo? Naku, hindi ko po hinahanap yun oh. Ayoko lang pong masira ang umaga ko. Ikaw naman. Mabait naman si Tim ah. Ganun ang mga taong lobo. Nakatago sa balat ng tupa. Nasaan po ba siya? Eh di hinahanap mo nga siya. Hindi po! Ay, opo. May isasoli sana ako sa kanya eh. Mabuti pa, iwan ko na lang po sa inyo. Wag na. Bakit po? Ikaw na mag-abot sa kanya. Ayan, parating na siya. Ay nako, naabutan pa ako ng malas. Good morning, Manggani. Good morning, Miss Jelly. Huwag mo kong simulan. Bakit? Kanina ka pa hinahanap ni Jelly. Manggani, hindi po! Bakit mo ako hinahanap? Presko ka, binibiro ka lang ni Manggani, naniwala ka naman. Lumayo ka nga sa akin. Paano? Maliit lang tong waiting shed. May ibibigay daw sa'yo si Jelly. Manggani, wala. Huwag ka nang mahiya. Ang kapal mo talaga. Ayan ang t-shirt mo. Uy! Ang ayos ng pagkakatiklop tapos ihahagis mo. Teka, katabi mo ba sa pagtulog mo to? Biro lang. Sino may sabi magkabiruan tayo? Regalo mo ba kay Tim yan? Manggani naman, hindi po. Sa kanya yan. Pinahiram niya sa akin kahapon. Wow! Nakakatuwa naman. Ang sweet nyo naman sa isa't isa. Yuck! Hoy Judas, lumayo ka nga sa tabi ko. Doon ka sa labas itong waiting shed. Huwag kang papasok dito hanggat hindi ako nakakasakay ah. Huwag ka ring sasabay sa jeep na sasakyan ko. Hindi na ako magji-jeep. Kasi ayan, padilim na naman. Maglalakad na ako kaysa maabutan na naman ng malakas na ulan. Mabuti pa nga. Makaalis na nga din. Sige, Manggani. Jelly, sandali! Sige, Manggani. Mag-ingat kayo ha. Huy, saan ka pupunta? Sumukob ka na dito sa payong ko. Jelly, Ano ba? sumukob ka na. Huwag mo kong bisitin. Bakit ako susukob sa payong mo? Ano ako, tanga? Mababasa ka ng ulan. Nasaan ang ulan? Mamaya. O edi dyan ka lang at hintayin mo ang ulan. Huwag ka nang mangulit. Ayan, umaambon na. Halika na. May sa demonyo ka din, no? Ang ayos-ayos ng panahon kanina eh. Ayan, palakas na. Sandali, lalapit ako dyan. Huwag ka na maglakad. Hintayin mo ako. Ayan, palakas na. Sandali. Hindi ko kailangan ng payong mo. Ay, may payong ka pala. Ano akala mo sa amin? Walang pambili? Akala ko kasi iniiwan mo talaga para makasukob ka sa akin eh. Biro lang. Alam mo, malaki ang kalye. Lumayo ka nga sa akin. Mas malaki ang payong mo. Sukob na lang kaya ako dyan. Maliit tong payong ko, nababasa ako eh. Sukubin mo mukha mo. Ang lakas ng loob mo magyaya ng susukob dyan. Eh, ang makapal ang mukha mo pa nga lang hindi na kasya. Lumayo ka nga sa akin. Doon ka sa gilid. Sandali, napaka-ungentleman ko naman. Dito ka sa gilid, dyan ako sa mas malapit sa kalye. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Dito ako maglalakad. Ikaw, lumayo ka sa akin. Pero, Gusto mo dito sa mas malapit sa kalye? O sige yan, umalis ka na. Mauna ka na. sige na, dito na ako sa gilid. Tara na. Ang kulit mo. Huwag kang lalapit ah. Jelly! Papa Dudut, dahil sa kagustuhan kong makalayo kay Tim ay sa gilid ng bangketa ako naglakad. Hindi ko naman akalain na mangyayari ang isang insidente. Papa Dudut, may dumaan na malaking truck. Sakto na pagtapat niya sa akin ay may lubak. At ang lubak ay may naipong tubig marahil ay galing sa ulan noong gabi. Ayun, tumalsik sa akin ng napakaraming tubig kalye na kulay tsokolate dahil po sa putik. Pumasok na naman po ako sa eskwelahan na basang-basa at natural ay tawanan na naman ng mga kaklase ko at sinabihan na naman akong basang sisiw. Si Tim din po ay nabasa kasi naihagis niya ang payong niya para lapitan ako.
Ang kaibahan lang po namin ay ang tubig na nakabasa kay Tim ay galing langit at ang sa akin naman ay galing sa lupa. May magbibiro pa sa amin na kung sabay daw ba kaming naligo ni Tim. Hindi naman ako napipikon, kaso noong makita kong tuwang-tuwa si Tim sa mga biro ay doon ako tinamaan ng inis at buwisit sa kanya. Gaya ng dati, pinagpalit kami ng damit ng teacher namin. Si Tim na pasikat, inalok muli ako ng t-shirt. Nakakasoli ko pa lamang sa kanya. Hindi ko siya pinansin at nilabas ko ang isang plastic na may damit sa loob. Walang salita, ibig sabihin ay may dala akong sariling damit. Saka ako dumiretso sa banyo ng babae. Nakabihis na si Tim at nakabalik ng klase. Ako naman ay nasa banyo pa. Ang tagal ko sa banyo kaya ipinasundo ako ng teacher namin. Pagbalik ko ay ang basang uniforme pa din ang suot ko. Nagalit ang teacher nang ipilit ko na yun na lamang ang susuotin ko, ito tayo ay matutuyo na naman. Medyo nag-init ang ulo ng teacher ko at sinabihan ako na magkakasakit ako kaya magbihis na daw ako. Sinabihan pa ako na nadedelay ang klase dahil sa tagal kong magbihis. Kaya wala akong magawa kundi ang bumalik sa banyo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maling plastic po pala ang nabitbit ko. Ang nadala ko po pala ay yung plastic na may laman na bagong duster na kabibili lamang ni nanay. Baka matuluyang magalit ang teacher ko kaya napilitan po kong isuot ang duster at bumalik sa klase. Papadudot ng mga panahon na yon, kapag nakaduster ka, nakapangbahay ka. Kaya ayun, pagpasok ko pa lamang ay tawanan na ang lahat. At may mga nagbiro pa. Bahay ba daw ba namin ang eskwelahan o kaya ay magtitinda daw ba ako ng gulaman at kung ano-ano pa. Hindi ko po alam kung papaano ipapaliwanag. Ang teacher ko kahit na natatawa ay sinabihan ng kaklase ko na tantanan ako at magpatuloy na kami sa klase. Sinabihan ang klase na damit din daw naman ang suot ko. Kaya huwag na lamang akong pansinin na nakapangbahay ako. Papadudot, litaw na litaw ako sa buong klase kasi lahat sila ay nakaputi at ako naman ay nakaprinted. Papadudot, nakikita kong pigil na tumatawa ang mga kaklase ko pero okay lang po. Hindi ako affected, kaso nakita ko na naman ang pagmumukha ni Tim. Natatawa siya at yung mukha niya ay parang sa tingin ko ay humahalakhak. Kaya ayon, buong araw na naman po akong nabuwisit. Tapos ang kapal po ng mukha niya. Tinanong pa ako kung sasabay daw ba ako sa kanya. Isusuot niya daw ang t-shirt niya para pareho kaming nakasibilyan. Siya nakasibilyan, ako naman ay nakapangbahay. Magmumukha pa akong yaya niya. Hindi ko siya kinausap at hindi ako nagsalita at umuwi ng mag-isa. Mabuti at nakasakay kagad ako ng jeep dahil isa na lang ang bakante. Si Tim, sasabit sana sa jeep pero sinabihan siya ng driver na bawal daw ang sabit, lalo na sa isang estudyante. Kaya napilitang buwaba muli si Tim at naiwan. Kitang-kita ko siya habang papalayo ang jeep. Papadudot, imbes na matuwa ako, ay parang naramdaman ko ay lungkot. Kasi baka kung anong oras pa siya makasakay at kung anong oras pa may dumating na jeep. Kawawa din si Tim kung maghihintay ng matagal o maglalakad na naman papauwi. Pero agad kong pinutol sa utak ko ang iniisip ko. Good morning, Manggani. May bago ba sa'yo? Bago? Sa itsura ko po? Wala po. Hindi sa itsura mo. Saan po? Ewan, pero parang may bago sa'yo eh. Ito pong damit ko? Ay tama, yung damit mo! Hindi po to bago. Luma na po ito. Hindi, may bago sa damit mo. Ano po? Baliktad ang pagkakasuot mo. Nagmamadali po kasi ako eh. Sandali po, babaliktarin ko. Akala ko naligaw ka papunta dito kaya binaligtad mo ang damit mo eh. Nakakatawa po yun. Oo nga.
Ay, ang sarap tumawa sa umaga. Hayaan nyo, araw-araw akong papasok ng baligtad ng damit para tumawa tayo tuwing umaga. Anong pinagtatawanan nyo? Ikaw! Ay, ibig kong sabihin, ikaw pala. Kanina ka pa ba dyan, Jelly? Sakto lang po maabutan kung nagtatawanan kayo. Ito kasing si Tim eh. Bakit po? Anong kwento niyo sa inyo? Ay, wala. Oo. Manggani, huwag kayong magpatakot sa hambog na to. Alam ko may sinasabi na naman yan tungkol sa akin. Wala. Oo nga naman, Jelly. Natatawa lang kami. Kasi po, kwento niya na nabasa ako ng talsik ng tubig sa kalye nung may dumaan na malaking truck. Tapos sa eskwelahan, mali yung nabitbit kong damit kaya nakaduster ako hanggang makauwi. Totoo ba yan? Opo, yun po ang kwento niya ano. Jelly. Tumahimik ka! Huwag kang titingin kay Manggani. Huwag mo siyang takutin! Ay, hindi naman ako tinatakot ni Tim. Ang pinagtatawanan namin ay yung damit niya. Manggani naman, pati ba naman kayo nahahawa sa kabaliwan nitong lalaking to? Ano naman ang nakakatawa sa damit niya? Uniforme po yan sa eskwelahan. Ngayon hindi na nakakatawa. Pero kanina nakakatawa. Kasi dumating siya dito na baligtad ang damit niya. Sigurado po bang hindi kayo tinatakot nitong si Tim? Hindi. Nagpapasalamat pa nga ako at pinatawa niya ako ngayong umaga. Pero huwag ka mag-alala, Jelly. Kasi nakakatawa din naman yung kinuwento mo. Natalasikan ka ng tubig pagdaan ng truck. Tapos nakaduster ka sa eskwelahan. Nakakatawa yun. Makaalis na nga, baka umulan na naman. Jelly, sandali! Nako, buti hindi ka pa nakalayo. Ano ba naman yung ulan na yan? Kanina wala naman tapos biglang bumagsak. May payong ka ba? Halika, sumukob ka na sa payong ko. Mabuti pa nga maglakad na kayo. Kasi baka matagalan na naman ang pagdating ng jeep. Medyo madami kasing kalye na binaha. Ganun po ba? Sige po, aalis na ako. Sandali! Ha? Bakit? Naiwan ko yung payong ko. Babalikan mo? Pag binalikan ko, para na rin ako naglakad papuntang eskwelahan. E di dediretso na ako sa eskwelahan. Pero mababasa ka. Common sense naman. Ang ibig kong sabihin, makikisabay na lang ako sa'yo kahit ayaw ko. Sakto, kasi malaki tong payong ko. Tara na. Mag-ingat kayo, ha? Bye, Manggani. Bilis na natin maglakad. Dahan-dahan. Parang tumatakbo na tayo eh. Madulas ang kalye. Kita mo, ang layo na agad natin kay Manggani. Ang dami mong angal. Bilisan na natin kasi palakas na ng palakas ang ulan. Papa Dudut, may dala talagang malas itong si Tim. Malaki nga ang payong niya. Hindi kami nabasa ng ulan kahit halos patakbo na ang lakad namin. Kaso po ay bigla namang humangin ng pagkalakas-lakas. Hinangin yung payong ni Tim. Nilipad yung pinakatela noong payong at ang natirang hawak niya ay yung buong skeleton ng payong na lamang. Kaya ayon, sa lakas ng ulan ay wala kaming matakbuhan para silungan. Kaya para kaming nagmamarathon papunta ng eskwelahan. Ayon, basang-basa na naman kami. Siyempre, inasar na naman kami ng mga alaskador naming mga kaklase. Hindi na kami naghintay na utusan ng teacher namin na magpalit. Pumunta na kaagad kami sa mga banyo at doon na nga nagpalit. Bago pa ako makalabas ay may mga pangaasar pa na kung anong kulay daw ba ng duster ko sa araw na yon. Hindi ko sila pinansin kasi maginaw kaya nagmamadali ako nagpunta sa banyo para magpalit na. Naunang nakabalik si Tim sa klase tapos ang buong klase ay nakatingin sa pinto. Hinihintay nila ang pagbabalik ko dahil gusto nilang makita kung ano ang suot ko. Pero napatahimik na lamang ang buong klase pagpasok ko. Tahimik lahat maliban sa teacher ko na nagalit. Bakit daw nagpapasaway na naman ako at ayaw ko pang magpalit. Pero nakapagpalit na po ako kasi ang binaon ko po ay ang isa ko pang uniforme. Kaya uniforme ba din ang suot ko. Tahimik ang teacher ko pati na ang mga kaklase ko. Nakita ko si Tim na natatawa. Papadudot dahil nga sa inis ko sa kanya ay na-misinterpret ko ang tawa niya. Hindi pala ako ang pinagtatawanan niya kundi ang buong klase na napahiya dahil naka-uniforme muli ako. Pero syempre hindi ko pa po alam noon kaya dagdag inis ko na naman kay Tim ng araw na yon. Oh, himala! Sabay kayong dumating.
Oo nga po, no? Excuse me, hindi tayo sabay. Doon ako galing sa kabila, ikaw dyan sa kabila. Ang sabi ko ay sabay. Hindi ko sinabing magkasabay. Nililinaw ko lang po. Mahirap na baka may lumaki na naman ang ulo dyan. Sino? Si Tim? May iba pa po ba? Akala ko ako eh. May jeep po ba? May mga dumadaan. Madalang pero mas madami kaysa kahapon. Nako, umaambo na naman. Manggani, may dumadaan naman di ba? Oo, Dito na ako magpapatila ng ulan na yan. Hindi na ako makikipagsapalaran pa at mahirap na. Baka malasin na naman ako. Manggani, ako rin. Nasira kasi yung payong ko kahapon. Kasi naman magdadala na lang ng payong yung hindi pa matibay. Pati tuloy ako nadamay. bakit? Ano nangyari sa payong mo? Nasira po sa lakas ng hangin kahapon. Kasi nga walang tibay na maaasahan. Nako, malakas nga ang hangin kahapon. Yung ilang bubong dun sa kabilang kalye natanggal. Ah, magkasing rupok po pala yung bubong nila sa yung payong ko. Paparinig ka ba? Hindi nakukumpara ko lang naman. Marupok naman kasi talaga yung payong mo. Yung puno na yon, nakikita nyo? Opo, Mamaya, pagtigil ng ulan, sipatin nyo. Mapapansin nyo, medyo umangat sa lupa yung isang gilid. Mabuti nga, hindi nabuwal. Dahil lang sa lakas ng hangin. mas matibay ng konti yung puno kaysa sa payong ko. Tigilan mo nga yung pagsasarcastic mo. Oh, malakas ng ulan, mag-aaway pa kayo? Baka makisabayan sa inyo at maging bagyo. Manggani, parang tumataas ang tubig. Manggani, magbabaha ba dito? Hindi naman palagi. Pag malakas lang ang ulan, kaya niya. Aabutin po tayo dito sa bangketa? Hindi. Madalas ang baha dito hanggang dyan lang sa bago umabot dito sa taas ng bangketa. Kaya hindi tayo aabutin dito. Pero ang lakas po ng ulan. Kaya dapat ipagdasal natin na tumigil na ang ulan. Po, ibig sabihin pwede nga tayong abutin dito. O ayan, mahupa na ang ulan. Kaya hindi natataas yan. Ay, bakit ganun? Biglang umaraw? Ikaw pa ang nagtanong? Hindi ba ikaw ang maligno? Dapat alam mo yan. Oh, baka lumakas na naman ang ulan. Kumalma kayo. Ganyan talaga. Minsan nga umuulan dito pero 3 hakbang mula dito maaraw eh. Nakakatakot naman. Natural lang yon. Ganyan kahiwaga ang kalikasan. Parang hindi na uulan. Kasi sikat na ang araw eh. Mabilis po bang mawawala yung baha? Yun lang, medyo matagal. Pinakamatagal na yung mga 30 minuto. Ay, ang tagal. Maliliit na ako sa klase. Wala tayong magagawa. Oh, Tim, ano yan? Bakit ka naguhubad ng sapatos? Ayoko pong malate. Lulusong na lang ako sa baha. Oo nga. Mag-ingat ka lang at baka may mga matatala sa kalye. Kapain mo na muna bago ka humakbang. Opo, Oh, Jelly, ikaw? Hihintayin ko na lang pong bumaba. Ayoko pong lumusong. Mabuti pa, Tim. Pasanin mo na lang si Jelly. Tutal, lulusong ka na din naman. Para hindi mabasa si Jelly. Ay, ayoko po. Kasi sa tingin ko sa baha, parang 2 oras pa bago huhupa. Baka hindi ka na makapasok sa eskwelahan. Kaya kung ako sa'yo, pumasan ka na. Kaya ka naman ni Tim. sasabay ka ba? Oo na nga. Mag-ingat kayo. Ayos ka lang? Maglakad ka na nga lang. Dami mo pang tanong eh. Huwag mo kong ihulog ah. Siyempre hindi. Akong bahala sa'yo. Uy! Papa Dudut, isang kamalasan na naman ang naranasan ko sa kamay ni Tim. May malaki palang hukay sa dinaanan namin. Dala nga po sa baha ay hindi ito nakikita. Kaya paghakbang ni Tim ay nahulog kami sa hukay na yon. Kaya ang ending ay pareho kaming basang-basa. Siyempre pagpasok sa klase ayon ay na naman ang mga alaskador naming mga kaklase. Natatawa na naman sa amin pero mas lalo silang naghagalpaka ng tawa noong malaman nilang nahulog kami sa butas kaya nalubog sa baha. Kung paano nila nalaman ay ikinuwento ni Tim kaya doble-doble ang galit ko sa kanya. Sobrang galit ko ay kung ano-ano pang mga nasabi ko kay Tim Papa Dudut. At sa unang pagkakataon ay naramdaman kong sumama ang loob ni Tim. Medyo nagalit siya sa pagkakasabi niyang hindi naman niya sinasadya. Maski naman siya ay nahulog din sa butas. Pero noong malaman niya kung bakit ako galit na galit ay nanahimik siya.
Pero alam ko na natatawa siya. Pinipigil niya lang. Nakainom po kasi ako ng tubig baha. Gaya ng dati, pinagpalit muli kami ng damit ng teacher namin. Papadudot dahil sa tag-ulan ay nasanay na talaga ang mga estudyante na i-plastic ang mga gamit at iselyo saka ilalagay sa bag. Para kung mabasa man ng ulan ang bag ay hindi mababasa ang mga gamit, naka-plastic po ang mga gamit sa eskwela pero ang mga damit namin na baon ay hindi. Lalo na po ako. Hindi ko na po pinaplastic para alam ko na tamang damit ang bitbit ko at hindi sa nanay ko. Kaya dahil nga sa hindi naka-plastic at basang-basa din po ang mga damit na baon namin dahil sa pagkakalubog sa baha ng araw na yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil nga po sa basa pati ang mga baon naming damit ay wala kaming maisuot. Hindi na nagtanong ang teacher namin kung may mapapahiram ba sa mga kaklase namin ang dala nila. Ang ginawa na lamang ng teacher namin ay kinuha ang mga nakatagong lab gown na malilinis naman dahil pinapalabhan naman yon kapag ginagamit. At yon ang ipinasuot sa amin hanggang sa matuyo ang mga damit namin na basang-basa pa. Wala kaming choice kundi ang suotin ng mga lab gown, Papadudot. Siyempre, ayun na naman ang mga kaklase namin at buong araw na Doc ang tawag sa amin. Habang ako ay naiinis sa biro, si Tim naman ay natatawa. Kaya habang natatawa siya ay mas naiinis naman ako. Nang matapos ang klase ay saka ko nilabas ang galit ko kay Tim. Nasabihan ko siya na puro kamalasan ang ibinibigay sa akin sa tuwing makakasama ko siya. Sinabihan ko siya na huwag nang sasabay sa akin kahit na kailan. Kapag nakikita niya ako na nasa waiting shed na ay huwag siyang pupunta hanggang hindi ako nakakasakay o nakakaalis. Ganon din ako. Pag nauna siya at nakita kong andun siya ay hihintayin ko muna siyang makaalis bago ako pumunta ng waiting shed. Masunurin ata si Tim, Papadudot, kasi kinabukasan ay hindi ko siya nakita. Kahit sumulyap-sulyap ako sa kalye ay kung nandun nga ba siya at naghihintay lamang na makaalis ako ay hindi ko siya nakita. May dumaan na jeep pero hindi ako sumakay. Kakahanap kung nandun na nga ba siya. Hanggang sa mapansin ako ni Mang Gani, Papadudot. Good morning, Mang Gani. Oh, Jelly! Ang aga! Opo, nagpaaga talaga ako. Madalas kasi si Tim ang nauuna sa'yo eh. Mga ganitong oras yung dumarating. Ganun po ba? Parang hindi ka interesado. Naku, Mang Gani, wala namang nakakainteresante sa lalaking yun. Mabait naman si Tim ah. Hindi po mabait yun. Mas nakakatakot nga yung ginagawa niyang bait-baitan siya. Hindi, mabait talaga si Tim. Kaya madalas maaga yun dito kasi tinutulungan niya ako mag-ayos ng paninda ko. Pakitang tao lang yun. O siya, iba na lang ang pag-usapan natin at baka masira na naman ang araw mo. Mabuti pa nga po. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Yung pag-aaral ko maayos naman po. Matataas naman ang grado ko. Yun nga lang, madalas ako mainis kay Tim. O bakit napunta na naman kay Tim ang usapan? Pasensya na po. Hindi ko lang mapigilan ng inis ko sa kanya eh. Kapag nagkakasama kami, palagi na lang may kamalasan nangyayari sa akin. Ewan nga kung sinasadya niya. Jelly, kung ano man ang mga nangyayari, dala ng kalikasan yon. Walang kinalaman si Tim doon. Kahit na. Oh, iba na lang pag-usapan natin. Mabuti pa nga po. Madaming bumabiyahe ngayon na jeep kasi hindi umulan kagabi at mukhang hindi uulan ngayong umaga. Sana nga po. Para makapasok naman ako sa eskwelahan ng hindi basa. Kamalasan kasi si Tim kaya lagi ako nababasa eh. Oh, si Tim na naman? Sorry po, naalala ko lang. Naisip ko tuloy. Bakit kaya wala pa yung batang yon? Baka nandyan lang yan. Oh, kung nandyan lang siya, bakit hindi pa siya nagpupunta dito? Pinagsabihan ko po kasi siya na kapag nauna ako ay wag muna siyang lalapit hanggat hindi ako nakakasakay. Ganon din ako pag nauna siya. Ganon ba? Oh, ayan na ang jeep. Oh, bakit hindi ka sumakay? Puno na po eh. Ha?
Nakita ko maluwag pa sa loob ah. Mukha po kasi mainit sa loob. Pare-pareho lang naman ang disenyo ng jeep. Kung mainit ang tingin mo doon, edi mainit sa lahat ng jeep. Ibig ko pong sabihin, wala kasing sounds. Sounds? Tugtog po. Ah, music! Opo. Dati ka bang giraffe? Po? Bakit po? Nagkakanda haba yung leg mo eh. Sino bang hinahanap mo? Wala po. Si Tim ba? Hindi po ah. Sa akin ka pa talaga maglilihim? Aminin mo na. Si Tim ano? Opo. Kasi baka biglang dumating nandito pa ako. Bakit kasi hindi ka pa sumakay dun sa jeep kanina? Para nakalabas na din siya kung saan man siya nagtatago. Yung susunod po. Hayaan mo na. Huwag mo nang hanapin at magkikita din kayo sa eskwelahan. Pero malilate na siya. Kasi nga nandito ka pa. Oo nga po. Sasakay na po ako sa darating na jeep. Sige, maghintay ka lang dyan. Jeep po ang hinihintay ko ha, hindi si Tim. Wala naman akong sinabi ah. Nililinaw ko lang po. Malinaw. Hindi po kaya nauna na siyang pumasok? Imposible. Dito naman unang nagpupunta yun bago pumasok. Bukod sa dito ang antayan ng jeep, nakasanayan na nun makipagkwentuhan muna bago pumasok. Ganun po ba? Oh, ayan ang jeep. Po? Sige po, sasakay na ako. Oh, sakay na't baka umalis na naman yan. Opo. Mag-ingat ka ha. Sasabihin ko na lang kay Tim na hinanap mo siya. Papadudot nang sabihin ni Mang Gani yon ay hindi na ako nakasagot pa dahil umandar na ang jeep. Pero sa isang banda ay ewan ko na bakit parang gusto ko talaga siyang hayaan na sabihin kay Tim na hinahanap ko siya. Nag-guilty po ako sa mga masamang nasabi ko sa kanya at yung pagpipigil ko sa kanya na huwag pupunta ng shed pag nandun pa ako. Nakarating ako ng klase pero wala doon si Tim. Ibig sabihin ay hindi pa pumapasok. Malamang ay nasa waiting shed ng oras na yon at naghihintay ng jeep at kausap si Mang Gani. Baka nasabi na ni Mang Gani na hinahanap ko siya. Ang tagal na wala pa din siya papadudot. Naisip ko na baka nahirapang makasakay ng jeep pero madami namang bumabiyahe nun. Sumilip ako sa labas, baka umuulan na naman at na-stranded na naman siya sa shed o naglakad pero maaraw naman. Nagsimula ang klase, wala pa siya. Nag-roll call na markahan siyang absent. Pero natapos ang klase hindi siya dumating kahit na late. Nag-isip ako buong araw kung bakit absent siya. Nasa na kaya siya? Naisip kong muli ang mga binitawan kong mga masasakit na salita. Paano ko kaya babawiin yon? Dumating nga ang kinabukasan at nauna na naman ako sa shed. Wala pa din si Tim at doon ko nalaman kay Mang Gani na nagkasakit pala si Tim mula doon sa huling nalublob kami sa baha. Kaya hindi na muna ako tumuloy sa eskwelahan at pumunta sa bahay nila Tim. Mababait ang mga magulang niya at pinatuloy na lamang ako sa kwarto kung saan ay nakahiga si Tim ng mga oras na yon. Tim, Jelly, ano nangyari sa'yo? eto, tinamaan ng trangkaso. Baka mahawa ka. Hindi, malakas ang katawan ko. Bakit ka nandito? Nalaman ko kay Mang Gani na nagkasakit ka. Si Manggani talaga. Kahit ang layo nitong sa amin, nakarating pa rin sa kanya ang balita. Ganun talaga ang kaibigan. Teka, baka malate ka. Maaga pa? Oo nga. Bakit nga ba ang aga mo kay Manggani? Wala lang. Kumusta si Manggani? Ayos naman siya. Eto, may pinadala siyang biskwit. Kainin mo raw. Si Manggani talaga, nakakaya. Wala akong dala ha. Ngayon ko lang kasi nalaman. Hindi na ako nakabili kahit prutas kasi nagpunta na agad ako dito. Walang anuman yun. Sapat na yung pagdalaw. Ang babait ng parents mo, no? Oo, sobra. Kaya nga ayaw ko nagkakasakit kasi, ayun, alalang-alala tuloy sila. Ako rin. Ano yun? Ha? Ang alin? May sinasabi ka? Wala ah. Sabi ko magpagaling ka. Oo, baka bukas o makalawa, ayos na ako. Kasalanan mo to eh. Oh, bakit naman? Kasi nagmamagandang loob ka na sa akin. Tapos kung ano-ano pang sinasabi ko sa'yo. Nalubog ka na nga sa baha, sinisi pa kita.
Sorry ha. Sorry na sa lahat. Ano ba yan? Para namang mawawala na ako. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Sorry, Saan? lagi ka na lang napipikon sa akin. Sorry kung mali lagi ang biro ko ha. Hindi, ayos lang ang biro mo. Masyado lang akong sensitive kaya kahit wala naman, ang dami ko agad nasasabi. Sorry na rin sa lahat ng kamalasan. Naku, wag mong isipin yun. Malas nga ata ako. Kasi sa lahat ng araw na kasama mo ko, palaging may maling nangyayari sa'yo. Kaya malas nga ako sa'yo. Maiintindihan ko kung lalayo ka lagi sa akin. Promise, hindi ako magagalit. Wag mo na ngang isipin yan. Walang malas. Dala lang ng inis ko kaya ako nasabi yon, hindi ka malas. Talaga ba? Oo, kaya wag mo nang isipin yon. Ang isipin mo ngayon ay ang gumaling agad. Oo, magpapagaling at magpapalakas ako. Para kina mama at papa. Pati na rin sa'yo. Ay, sorry. Huwag kang magagalit ha. Ano ka ba? Nakakatuwa nga yun eh. Isa ako sa motivation mo para gumaling agad. Isama mo na rin si Manggani. Oo nga, si Manggani. Kawawa naman yun. Bakit? Kasi wala nang kakwentuhan habang nag-aayos ng paninda niya. Huwag kang mag-alala. Yung hindi mo nagawa kahapon, ako ang gumawa. Tinulungan ko siya at nakipagkwentuhan ako sa kanya. Napagkwentuhan niyo ba ako? Ha? Nasamid kasi ako kahapon ng umaga. Ibig sabihin may nakaalala sa akin. Ikaw ba yun? Ha? Siguro. Tsaka si Manggani. Kaya pala. May kailangan ka ba? May gusto ka? Ayos lang ako. Ikaw ang iniisip ko. Anong oras na? Baka maliit ka sa klase. Hindi na muna ako papasok. Bantayan na muna kita. Huy, wag. Ano ka ba? Pumasok ka. Mas hindi ako marerelax yan kung umabsent ka dahil sa akin. Kaya sige na, pumasok ka na. Sige na nga. Mamaya, anong gusto mong pasalubong? Huwag ka nang gumastos. Marami namang pagkain dito. Binili nila mama at papa. Sabi ko nga, yung pagdalaw mo lang, sapat na. O sige, basta pagaling ka ha. Sorry uli. Tama na nga yung sorry na yan. Okay na tayo, di ba? Kaya maging masaya na tayo. Oo. O sige na, malilate ka na. Lalakad ka pa papuntang waiting shed. Sige, bye. Papa Dudut, mula noong araw na yon ay araw-araw bago pumasok at pag-uwi galing eskwelahan ay pumupunta ako kay Tim para alagaan siya. Nagagamit ko naman ang mga napag-aralan ko sa nursing sa pag-aalaga ko sa kanya. Dahil sa ulan ay nagkakilala kami ng sobra ni Tim, nagkagalit, nagkasungitan, pero siya din ang nakapaglapit sa amin. Papa Dudut, dahil sa pagtutulungan ay nakagraduate kami ng nursing at nakapasa sa exam kaya registered nurse hanggang ngayon. Ilang taon na noong nag-i-intern pa lamang kami noon ay nagkasakit si Manggani kaya kami ni Tim ang laging nagpupunta sa kanya para i-check siya. Gumaling naman po si Manggani noon. Pero 5 taon po ang nakalipas nang atakihin sa puso itong si Manggani. Wala na po si Manggani sa ngayon. Pero hindi namin siya nakakalimutan dahil siyang naging kupido namin. Mag-asawa na po pala kami ni Tim at may 3 anak na sa kasalukuyan. Masaya kami, Papa Dudut, napakaswerte ko sa lalaking munti ko nang ipagtabuyan dati. Mabuti na lang at nagising ako kasi deep inside pa lang ay mahal ko talaga si Tim. Para gunitain namin ang mga unang pagkikita at pagkakakilala namin ay palagi kaming kumakain sa labas at nagde-date at tumitigil kami ng 1 oras sa waiting shed kapag dumarating ang tag-ulan. Salamat po, Papa Dudut, at sa inyong mga tagapakinig. Sana po ay may napulot po kayong aral sa aking kwento ngayong araw na ito. Ang inyo pong forever na kapuso at kabarangay, Jelly. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay
dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang may buhay, may pag-asa. Ganito itinuring ni Blessy ang sa kanya. Sunod-sunod man ang naging problema niya ay hindi siya nagpatinag dahil na rin sa pagmamahal sa kanya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Pero paano kung ang isa sa mga minahal niya ay hindi na pala parte ng kanyang buhay? Kakayanin pa kaya niyang lumaban? Mga kabarangay, narito na ang huling parte ng sulat ng ating letter sender. Sina Blessy at Archie na ba ang magpapatunay na may forever? Alamin natin yan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw mga kabarangay. Magandang araw din sa inyo, Papa Dudut. Ako po ulit si Blessy, 53 years old, hiwalay sa asawa at walang anak. Lagi pong sinasabi na ang pagpapakasal ay hindi parang kanin na kapag napaso ay basta-basta na lamang iluluwa. Minsan ko na rin pong nasabi ang mga katagang yan. Pero ang kaso ko ay hindi po ako napaso sa init ng kanin. Ako mismo ang nagpasya na iluwa ito. Kung babalikan ang mga nauna kong kwento ay parang nakakainggit na sa akin napunta ang taong gusto kong maging akin, si Archie. Pero hindi pala sapat na makatuluyan mo lamang ang taong gusto mo. Kailangan mo rin palang alagaan ang relasyon ninyo kasabay ng mga problemang susubok sa tatag ng inyong pagsasamahan. Sa kasamaang palad ay hindi ko po naalagaan ng buhay mag-asawa namin ng lalaking pinakasalan ko. Isinakripisyo ko ang pagsasama namin para may pagpatuloy niyang maging masaya kahit na wala na ako. Nung iniwan ko ang asawa ko ay sa La Union po ako dumiretso. Naisip ko na wala na akong ibang mapupuntahan pa kundi ang bumalik sa mga magulang ko. Sa kanila po ako nagsimula ulit at tinanggap naman po nila ako. Pilit kong ibinalik sa dati ang sarili ko. Nagtayo ako ng maliit na kainan ng panghapong merienda sa tapat ng bahay namin. Naging mabenta naman po ito lalo na at ang bahay namin sa probinsya ay napapalibutan ng mga opisina at malapit din sa eskwelahan. Lumipas ang isang taon ay nakaramdam din ako ng kaunting kaginhawahan. Hindi man katulad ng dati pero masaya ako na nakakalimutan ko na ang trauma na pinagdaanan ko sa pagkawala ng dalawa kong anak. Pero kahit na ganoon, may kaunting kirot pa rin akong nararamdaman sa puso ko. Lalo na tuwing napapadaan sa isipan ko ang dati kong asawa na si Archie. Ayan, tapos na. Kakasya na ba rito yung mga paninda mo? Opo, kasya na dyan lahat. Salamat, Tay. At may bago na akong lamesa na gagamitin sa negosyo ko. Walang anuman. Hindi ko alam na magaling din pala kayong gumawa ng mga ganito. Oo naman. Nagkarpintero ako nung bata-bata pa ako. Talaga ba? Ba't ngayon ko lang yan nalaman? Gusto ko talagang maging engineer noon. Kaso hindi natuloy. Bakit naman po? Mahal eh. Tsaka hindi rin naman ako nakatapos. Mas pinili ko kasi magtrabaho na lang kaysa mag-aral para mabawasan yung mga pasa ng magulang ko noon. Ganun po ba? Sayang naman. Oo, kaya nga hanggang ngayon, isa yan sa mga pinagsisisihan ko kahit na matanda na ako. Na hindi kayo nakapagtapos? Oo, yan ang paulit-ulit na napapanaginipan ko. Kapag malalim na ang tulog ko, lagi kong napapanaginipan na estudyante ulit ako.
na nakasuot ako ng toga, may hawak na diploma. Kasi yan yung bagay na hindi ko nakamit na hanggang ngayon gusto ko pa ring maranasan. Kaya pala kahit hirap na kayo noon, pinilit nyo pa rin na makapagtapos kami magkakapatid. Oo naman, masaya na ako na kayo ang nakatupad sa pag-aaral na hindi ko nagawa. Thank you, Tay. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo sa amin ni Nanay. Walang anuman, trabaho namin yun bilang magulang. Ikaw ba? May mga bagay ka bang pinagsisisihan? Ako po? Wala naman po kasi naibigay nyo naman lahat sa amin eh. Wala ba talaga? Bakit po? Meron po ba dapat? Naisip ko lang kung ni minsan ba pinagsisihan mo yung naging desisyon mo na iwan si Archie. Para naman po sa kanya yung ginawa ko eh. Pero para sa'yo, anong nararamdaman mo sa naging desisyon mo na yon? Siyempre, mabigat sa loob. Pero okay na rin yun kasi hindi ko na kailangang isipin pa kung masasaktan ko siya o hindi. Kung masaya pa ba siya o hindi na. Ngayong magkahiwalay na kami, nawala na yung konsensya na nararamdaman ko dahil hindi ko naibigay sa kanya yung mga pinangako ko noon. Hindi na siya damay sa mga pasakit na bitbit ko ngayon. Pero hindi ba nangako ka rin na hindi mo siya iiwan sa hirap at ginawa? Paano yun? Iniwan ko po siya para guminhawang buhay niya. Sa tingin mo, guminhawa ba ang buhay niya nung nawala ka? Hindi ko po alam. Wala na akong balita sa kanya eh. Pero sana maayos na ang kalagayan niya ngayon. Sana masaya na siya. Hindi mo ba siya namimiss? Minsan, naiisip ko siya. Pero wala eh. Kailangan kong panindigan yung ginawa ko. Kahit gusto ko siyang makita ulit, kahit gusto ko siyang kumustahin, kailangan ko magpigil. Hindi mo ba naisip na dahil sa ginagawa mo, hindi lang sarili mo ang sinasaktan mo, kundi maging siya? Ayokong isipin na ganun nga yung nangyari. Basta ang alam ko lang, pareho na kaming hindi masaya nung nagsasama pa lang kami. Kaya nagbakasakali ako na kapag magkahiwalay na kami, maranasan ulit namin maging masaya. Ayaw kong manghimasok sa problema niyong mag-asawa. Pero ipinapanalangin ko talaga na sana maayos niyo pa to. Mabait na tao si Archie at alam kong mahal ka niya. Sana hindi masayang yung pinagsamahan niyo. Bahala na po kung anong mangyari sa aming dalawa. Ang gusto ko na lang muna ngayon makarecover sa mga masasamang pangyayari sa buhay ko. Hayaan mo, maghihilom din yang sugat sa puso mo balang araw. Sana nga po. May mga pagkakataon, Papa Dudut, na napapaisip ako kung papaano kaya ang naging takbo ng buhay ko kung nagkatotoo ang mga plano namin ni Archie. Siguro ay may 2 anak na ako ngayon at merong masaya at tahimik na pamilya. Yung karaniwan ang tumatakbo sa isipan ko tuwing nag-iisa ako. Marami po akong regrets, Papa Dudut, pero kahit naman anong gawin ko, kung kapalaran ko na talaga ang maging mag-isa ay wala akong magagawa. Kung pwede lang sanang balikan ang lahat, di sana ay nakapag-prepare ako sa ganitong klaseng buhay na meron ako ngayon. Ganon pa man ay patuloy pa rin naman ako noon sa buhay. Kahit papaano ay nagagawa ko ng bumangon tuwing umaga na may ngiti sa mga labi ko. Malaki talaga ang naitulong ng paglayo ko mula sa siyudad. Mas tahimik kasi sa probinsya. Kaunti lang ang tao at walang gaanong stress. Doon ay nakakapag-restart ako sa tulong na rin ng pamilya ko. Isa rin sa mga naging taga-suporta ko noong mga panahong lugmok ako ay ang best friend ko na si Jessa, na kahit na may mga edad na kami ay hindi pa rin ako kinalimutan. May pagkakataon noon na dinalaw pa niya ako sa La Union dahil miss na raw niya ako. Nasakto na anniversary nila ng asawa niya kaya naisipan nilang doon na lamang magbakasyon para makita niya ako matapos ang mahabang panahon.
Jessie! Jessa! Pasensya na. Hindi ko na kayo nasundo sa terminal. Okay lang. Nag-tricycle na lang kami papunta sa hotel. Malapit lang naman pala. Pero itong bahay nyo, dito ako nahirapang maghanap. Yung tricycle na sinakyan ko parang hindi taga rito. Inikot-ikot ba naman ako? Ang mahal tuloy ng arkela. Papasok kasi tong sa amin. Sabi ko naman sa'yo, pangalan ni tatay ang pagtanong mo. Hindi ako sikat dito sa amin. Hiyaan mo na, ang mahalaga nandito na ako. Nasaan pala mag-ama mo? Nagpaiwan sila sa hotel, pagod sa biyahe. Ay, ganun ba? Sayang naman. May binili pa naman akong pagkain para sa inaanak ko. Ibigay mo na lang bukas. Dadaling ko sila dito. Sige. So, ano na? Kumusta ka na? Heto, maganda pa rin naman. Oo, blooming ka nga ngayon. Siyempre, palaging may dilig. Masipag na pangasawa ko eh. Di, ikaw nang may masipag na asawa. Para mo namang sinabi na tuyot na ako kasi wala na akong asawa ngayon. Actually, hanggang ngayon ba solo flight ka pa rin? Wala ka pa bang pinapalit sa asawa mo? Kailangan bang palitan? Aba, kung gusto mong manatiling tuyot, edi wag mo nang palitan. Pero seryoso nga, wala kang jowa ngayon? Wala, matanda na ako para dyan. Ano ka ba? Walang pinipiling edad ang pag-ibig. Pwede kang lumandi kahit marami ka ng wrinkles. Okay na ako sa huli. Hindi ko na kailangan ng bagong pag-ibig. Alam ko kung bakit. Bakit? Kasi mahal mo pa rin sa Archie, no? Jessa naman, naka-move on na ako dyan. Dumayo ka ba talaga rito para ibalik ang nakaraan? Hindi naman. Baka lang kasi gusto mong makibalita kay Archie. Nagkausap kami last month. Talaga? Anong sabi niya? Uy, interesado siya. Sira. Curious lang ako kung kumusta na siya ngayon. Okay naman siya. Nurse pa rin hanggang ngayon. Teka, ba't pala kayo magkausap? Ano ka ba? Sa akin siya humihingi ng update sa'yo. Akala mo ba nung tumigil siya sa paghahabol sa'yo, tumigil na talaga siya for real? Hindi! Nagme-message siya sa akin para makibalita kung kumusta ka na. Talaga ba? Bakit naman niya gagawin yun? Ugmamaang-maangan ka pa. Siyempre, mahal ka nung tao. Asawa ka niya, kaya natural lang na humingi siya ng updates. Ayaw ka nga lang niyang guluhin kaya ako yung ginugulo niya. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi ayaw niyang malaman mo. Naisip niya na baka gusto mo lang ng peace of mind, kaya hinayaan ka na lang muna niya. Pero alam mo, umaasa pa siya na babalikan mo siya. Sabi nga niya, ako na lang muna mag-alaga sa'yo. Sabi ko naman, hindi ako babysitter para mag-alaga ng 47 anyos na damulag ha? Walang iya ka talaga. Alika, pumasok ka muna. Doon tayo sa loob mag-usap. Sumasakit na naman ang likod ko eh. Ayan, signs of aging na yan. Oo nga eh, ramdam ko ng pananakit ng kasukasuan ko. Marami akong ichichika sa'yo. Pero bago yan, pahingi muna ng tubig. Kanina pa ako uhaw eh. Halika, doon tayo sa loob. Dalawang taon na noon simula nang nakipaghiwalay ako kay Archie Papadudut. Sa panahong yun ay aaminin kong nakaramdam ako ng pagsisisi sa ginawa ko. Tama nga ang sinabi sa akin noon ni tatay na baka pagsisihan ko ang gagawin kong pakikipaghiwalay sa kanya. May mga moments kasi noon na bigla-bigla ko na lamang naaalala ang dati kong asawa. Lalo na tuwing ginagawa ko ang mga bagay na dati niyang ginagawa para sa akin. Tulad na lang tuwing sumasakit ang puson ko. Palagi niya akong minamasahe para mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Namiss ko rin ang mga pasalubong niyang midnight snack tuwing natatapos ang shift niya sa ospital. Pati na rin ang mga pang-iinis niya sa akin kapag napapansin niyang masama ang timpla ko. Lahat ng iyon, Papadudot, ay itinapon ko dahil lang sa kagustuhan kong malayo siya mula sa buhay kong wala ng ibang natanggap kundi puro pasakit. Napapatanong tuloy ako kung tama ba ang ginawa ko. Kung masaya na ba siya ngayon? Kung may bago na ba siyang kinakasama? Kung minsan ay pumapasok din ba ako sa isipan niya? Natatakot naman ako noong mangumusta sa kanya dahil alam kong napakalaki ng kasalanang nagawa ko sa kanya. Takot din akong malaman na baka may iba na siyang mahal, Papadudot.
Pero dumating po ang araw kung kailan ay nakabuo ako ng kumpiyansa at tapang. Noong nabigyan ako ng pagkakataong bumalik sa Maynila, ay naisipan kong kitain si Archie Papadudot. Papadudot, saktong birthday noon ni Jessa kaya may dahilan ako para lumuwas sa Maynila. Nagpaalam ako sa mga magulang ko na dadalaw ako sa birthday party ni Jessa kahit na ang totoong pakay ko naman ng time na yon ay ang makita si Archie. Habang nasa biyahe ay hindi ko maiwasang magbalik tanaw sa nakaraan. Kung papaano ko nakilala si Archie sa bus terminal. 25 years old lamang ako noon. Nakakatuwang isipin na ang pagkikita namin yon ay nauwi sa ganitong sitwasyon. Totoo nga na napaka-unpredictable ng mga pangyayari sa buhay natin. Habang papalapit na ako sa lugar, na minsan ko nang tinakasan ay sobrang lakas ng kaba ng dibdib ko. Magkahalong takot at excitement ang nararamdaman ko. Pagkarating ko sa Maynila ay sinalubong ako ng mga naglalakihang building at billboard sa may EDSA. Nakakapanibago dahil ngayon lamang ulit ako nakapunta doon matapos ang mahabang panahong pagtira ko sa probinsya. Dumiretso ako sa bahay nila Jessa dahil nag-offer siya na doon muna ako magstay habang nasa Maynila ako. Mas makakatipid daw ako kesa mag-check-in pa sa hotel kaya pumayag na rin ako. Tinulungan ko siya sa paghahanda para sa party niya kinabukasan. Papadudot sa buong birthday celebration ni Jessa, wala akong ibang iniisip noon kundi si Archie, lalo na noong mga oras na yon ay alam kong magkalapit na lamang ulit kaming dalawa. Ano, napagod ka no? Oo, ako yung birthday celebrant pero ako yung inalila nyo ngayong araw. Grabe! Mabuti na lang pala nandito ako ngayon. Paano ka na lang kung wala akong katulong mo? Kaya nga eh. Magpahinga ka na lang muna dyan. Ako na magliligpit dito. Salamat ha, laking tulong mo talaga ngayong araw. Hindi bale, babawi ako sa iyo bukas. Mag-girl banding tayo. May lakad ako bukas eh. Saan naman? May date ka? Wala. May gusto lang akong kitain. Sino? Si Archie ba? Si Archie no? Oo, siya nga. Oh my gosh! Muling ibalik na ba ang tamis ng pag-ibig? Baliw! Kukumustahin ko lang siya. Uwe, sabihin mo na ang totoo. Comeback na ba to? Hindi nga. Ano ka ba? Eh di hindi. Pero bakit mo naman siya gusto makita? Wala lang. Bawal ba? Naku ha! Kumikirenking na ulit ang best friend ko ha! Luka-luka ka talaga. Pero alam mo ba kung saan siya mahahanap? Wala na ba siya sa dati? Hindi ko alam. Samahan kita, gusto mo? Kahit wag na. Magpahinga ka na lang. Alam kong napagod ka ngayon eh. Gusto ko makita kung ano magiging reaction niyo sa isa't isa after niyong hindi magkita ng mahabang panahon. Okay. Ikaw ang bahala. Basta wag ka masyadong eksenadora ha. Baka mamaya kung ano-ano masabi mo kapag nagkita na kami. Huwag kang mag-alala. Para lang ako multo na manonood sa inyo. Excited na tuloy ako. Sa tingin mo, gusto niya rin kaya akong makita? Hindi ko alam. Siguro naman matutuwa yan kapag nakita ka niya na ulit. Wala ka na bang balita sa kanya? Wala na eh. Matagal na rin kaming hindi nagkakausap. Wala na rin naman ako masyadong balita sa'yo the past years. Kaya wala na akong nia-update sa kanya. Kinakabahan tuloy ako. Paano kung may kinakasama na pala siya? Eh di sabihin mo, tabi, nandito na ang original. Sira ulo ka talaga. Pero seryoso, happy ako na nagkaroon ka ulit ng interes na makita si Archie. Naaawa na rin ako sa kanya noon eh. Pero advice ko lang ha, bago ka makipagkita sa kanya, dapat alam mo kung ano yung rason kung bakit hindi ka nakipagkita ulit. Hindi yung bigla ka nalang susulpot na parang kabute, tapos mawawala din pala na parang bula. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit ko siya gustong makita eh. Basta, gusto ko lang. Lakas ng trip mo. So, anong gagawin mo after nyo magkita? Ewan ko. Bahala na kung anong mangyari. Ang galing! Manggugulo lang ang peg. Sa tingin mo, kapag ba nagpakita ulit ako,
Magugulo ko ba yung buhay niya? Huwag na lang kaya ako tumuloy. Ay hindi, wala nang bawian. Magpapakita ka sa kanya bukas. Hahanapin natin siya. Matapos ang birthday party ay ako naman ang sinamahan ni Jessa. Tinulungan niya ako para makapaganda sa muling pagkikita namin ng dati kong asawa. Una naming pinuntahan ang dating bahay na tinitirhan namin ni Archie. Kaso'y napag-alaman naming matagal na pala siyang lumipat ng tirahan. Sa pamamagitan ng Facebook ay sinubukang hanapin ni Jessa kung saan maaaring nakatira si Archie. Sa aming dalawa ay mas teki kasi ang kaibigan kong yon, Papa Dudut. Napag-alaman namin na sa Sampaloc na pala nakatira si Archie. Doon ay nagtanong-tanong kami kung may nakakakilala ba sa kanya. Matapos nga ang ilang oras na paghahanap ay isang lalaki ang nakausap namin, Papa Dudut. Caretaker siya sa isang apartment kung saan ay kasalukuyang nanunuluyan noon si Archie. Itinuro niya kung saan ang lugar na hinahanap namin at sobrang lakas ng kaba sa dibdib ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hindi ko kasi alam kung papaano ko haharapin si Archie. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya at hindi ko rin alam kung ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit ko siya gustong makita. Pero ang kaba na nararamdaman ko sa dibdib ay napalitan ng sakit. Nasa malayo pa lang kami ay tanaw ko na kaagad si Archie. Nakatayo ito sa tabi ng isang motor habang sinusuotan ng helmet ang isang babae. Pareho silang sumakay sa motor at agad na umalis. Ang sakay nitong babae ay nakayapos pa sa kanya, Papa Dudut. Pagdaan nila sa amin ay agad akong tumalikod para hindi niya ako makita at para na rin maitago ang nararamdaman kong bigat sa dibdib. Pagkatapos nito ay inaya ko na lamang si Jessa na umuwi na at ang kagustuhan kong kitain ulit si Archie ay hindi ko na ginawa pa. Tulala ka na naman dyan. Iniisip mo ba yung nakita mo? Sa tingin mo, kinakasama niya kaya yung babaeng angkas niya kanina? Hindi ko alam. First time ko ring makita yun eh. Baka nga sila na. Ang sweet nila eh. Sinusuotan pa niya ng helmet yung babae. Baka naman kaibigan lang niya yun. Nakayakap? Eh bakit? Nagyayakapan din naman tayo ah. Iba yun kasi pareho tayong babae. Ibang usapan na kapag lalaki't babae nang nagyayakapan. Tingin mo magkaibigan lang yun? Bakit naman hindi? Sa panahon natin ngayon, sobrang open na ang mga magkakaibigan. Wala nang mali siya kahit magyakapan. Malakas talagang hinala ko na kinakasama niya na nga yun. Selos ka? Hindi. Masaya ako na nakahanap na siya ng bagong pag-ibig. Iba yung sinasabi mo sa itsura mo ngayon eh. Masaya daw pero parang namatayan naman niya mukha mo. Siyempre, may konting kirot din naman akong nararamdaman. Oo naman. Natural lang yung nararamdaman mo kasi mahal mo yung tao. Pero wala na akong karapatang magselos kasi wala na kami ni Archie. Asawa ka pa rin niya. Asawa mo pa rin siya. May karapatan ka pa rin magselos. Ako mismo nagsabi sa kanya na maghanap siya ng iba. Sinabihan ko siya nung naghiwalay kami na maghanap ng babaeng magpapasaya sa kanya. Kasalanan mo naman pala eh. Alam ko. So, ano nang gagawin mo niyan? Uuwi na lang ako sa La Union. Hindi ka na makikipagkita kay Archie? Hindi na. Mukhang tahimik naman ang buhay niya eh. Masaya na ako na makitang nasa maayos na siyang kalagayan. Alam mo, kanina mo pa pinipilit yung salitang masaya eh. Hindi ka masaya. Nakikita ko at nararamdaman ko na hindi ka masaya. Okay lang maging malungkot. Huwag mo nang i-deny yun. Oo, malungkot ako sa nalaman ko kasi may parte ng puso ko ang umaasa pa pero totoo nga na masaya ako para kay Archie. Hindi masaya yung tamang term. Ano? Nakahinga. Sa wakas, nakahinga ka na ng maluwag. Kasi nakita mo na okay na ang buhay ng dati mong asawa. Kasi 'di ba? Nasabi mo dati na hindi mo maiwasang makonsensya kasi iniwan mo siya sa ere. Ngayong alam mo may ipinalit na siya sa pwesto mo, wala ka nang ibang iisipin. Yun nga lang, nalaman mong mapait na katotohanang may iba na siya. Kasing pait niyang kape na iniinom mo.
O sige, hindi na ako masaya. Pero tama ka. Makakahinga na ako sa wakas kasi alam ko na masaya na ngayon si Archie sa piling ng iba. Oo, ang lungkot naman nun. Hayaan mo. Gusto mo, ireto na lang kita sa mga kakilala ko? Marami akong friends na byudo. Hanggang ngayon, wala ka pa rin talagang pinagbago. Pati ba naman ngayong matanda na tayo, di mo pa rin ako titigilan sa pagreto mo na yan? Siyempre, hindi kita hahayaang sawi sa pag-ibig. Wag na. Masaya na ako sa buhay ko bilang probinsyana. Okay, sabi mo eh. Take out na natin tong kape. Sa bahay na lang tayo. Magluluto ako ng chili garlic, pasalubong mo sa tatay mo. Uy, gusto ko yan! Tsaka, kailangan ko na rin magpahingi. Sumasakit na naman yung puson ko. Wala naman akong karapatang magreklamo, Papa Dudut. Ako naman kasi ang may kasalanan ng lahat. Ako ang umalis at ako rin ang nag-utos sa sarili kong asawa na maghanap na lamang siya ng ibang babae sa pag-asang magbabago pa ang buhay nito. At mas magiging masaya siya kapag malaya na mula sa piling ko. Ipinagtulakan ko siya palayo para hindi na siya madamay sa mga pinagdadaanan kong kalungkutan noon. Noong nakita ko si Archie na nasa maayos na lagay at masaya na sa piling ng iba ay aminado akong sobrang nasaktan ako, Papa Dudut. Kahit na yun naman ang hiling ko para sa kanya. After all ay siya pa rin naman kasi ang laman ng puso ko. Pero wala na akong magagawa pa. Tahimik na ang buhay niya at ayoko na itong guluhin pa. Ilang araw pa akong nanatili sa bahay nila Jessa, Papa Dudut, bago ako tuluyang bumalik sa La Union. Doon ay pinilit ko nang kalimutan si Archie. Itinapon ko na ang bawat pag-asang nararamdaman ko na baka magkabalikan pa kami. Pinanindigan ko na lamang ang desisyong ginawa ko noon dahil ako lang din naman ang punot dulo ng sakit na nararamdaman ko. Ako ang may gawa nito kaya ako mismo ang haharap sa mga naging bunga ng maling pasya ko sa nakaraan ko. Pagbalik ko sa La Union ay pinagpatuloy ko ang simpleng pamumuhay ko doon, Papa Dudut. Mabigat sa dibdib ang mga nakita ko sa Maynila pero pilit ko na lamang tinanggap ang naging kapalaran naming dalawa ni Archie. At least, masaya na ang dati kong asawa. Yun naman po ang habol ko kaya ako nakipaghiwalay sa kanya. Papa Dudut, kung masasabi ng iba na malas ang naging takbo ng buhay ko ay hindi pa po natatapos ang kamalasang ito. Namatayan ako ng 2 anak, iniwan ko ang asawa ko dahil dito. Ang buhay na binuo ko sa Maynila ay tinalikuran ko para magtago sa La Union. Akala ko yun ang rurok ng lahat pero mas may malala pa pala. Ilang buwan matapos akong bumisita sa Maynila ay isang masamang balita ang dumating sa buhay ko. Matagal ko nang nararamdaman ang kakaiba sa katawan ko. Akala ko ay dahil tumatanda na ako kaya normal lang ang pagsakit ng likod ko. Nagkakaroon din ako ng heavy periods na naisip ko ay okay lang dahil nasa menopausal stage na ako. Pero sa pagtagal ng panahon, unti-unting nagiging bloated ang katawan ko. Dumating nga sa puntong hindi na kasya sa akin ang mga pantalon at shorts ko. Inakala ng lahat ay buntis ako pero imposibleng mangyari yon dahil never na akong nanlalaki simula nung maghiwalay kami ni Archie. Para malaman ang rason ng nangyayari sa akin ay nagpunta ako sa doktor at doon ay napag-alaman kong may malubha na pala akong karamdaman, Papa Dudut. Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yon, anak? May nalaman po ako masamang balita ngayon. Ano yon? Tungkol saan? Naalala niyo pa ba nung time na hindi ako makabangon sa kama kasi sobrang sakit ng likod ko? Oo, muntik ka na nga naming itakbo sa ospital kaso sabi mo wag na lang. Yun nga po, nawala na lang yung sakit nung uminom ako ng maraming pain reliever. May kinalaman ba yun sa balitang nalaman mo? May sakit ka ba? Nung time na yon,
Nagtaka na ako kung may problema ba sa akin. Hindi lang kasi yun yung nararamdaman ko eh. Minsan, lagi ding masakit ang ulo ko, tsaka madali na lang ako mapagod. Tapos, dumagdag pa tong tiyan ko. Bigla na lang lumaki kahit na hindi naman ako matakaw kumain. Alam ko may problema sa akin kaya nagpa-check up ako sa doktor. At anong sabi nila? Kinunan ako ng blood test, tapos sinadjust sa akin ng doktor na magpa-ultrasound. Oh, tapos? Nakita nila sa ultrasound na may namuong tubig sa tiyan ko. Kaya daw ako bloated dahil doon. Eh ano raw solusyon dyan? Kailangan ko raw pong maoperahan para maalis yung tubig sa tiyan ko. Kailan? Magpa-opera ka na para di na lumalayan. Opo, nakaschedule na po ako. Meron pa ba? May hindi ka pa ba sinasabi sa akin? Nagpa-CT scan din po ako. May nakita po silang tumor. Meron po akong ovarian cancer, Tay. Ha? May cancer ka? Opo. Anak! Tay, hindi na po natapos-tapos tong mga problema ko. Lagi na lang ako nakakatanggap ng masamang balita. Lalabanan natin yan. Hindi ka namin iiwan. Ang hirap, Tay. Hindi naman ako malakas eh. Pero bakit bulto-bultong problema ang laging binibigay sa akin? Anak, pagsubok lang to. Madami ka ng pinagdaanan sa buhay. Ngayon ka pa ba susuko? Opo, Tay. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang susuko, anak. Nandito kaming pamilya mo para tulungan ka. Huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi ko na po alam. Pagod na po ako. Cancer lang yan. Kayang-kaya natin yung labanan. Paano kapag ayoko na pong lumaban? Aba, hindi ako makapapayag. Ama mo ko at hindi ko hahayaang sumuko ka na lang basta. Alam kong hinahayaan kita sa mga desisyon mo noon. Pero sa pagkakataong ito, hindi kita mapagbibigyan sa gusto mo. Lalaban tayo, anak. Sa ayaw at sa gusto mo, tatalunin natin yung sakit mo. Sana kasing tapang ko rin kayo. Matapang ka na. Nakita ko lahat ng pinagdaanan mo at masasabi ko na mas matapang ka pa kesa sa akin. Kaya kung maaari, huwag ka munang sumuko. Subukan mong lumaban. Salamat po, Tay. Ano ngayon ang plano ng doktor mo? Kailangan ko raw po magpakimo. Tapos kapag mahina na yung cancer sa katawan ko, tsaka na nila ako ooperahan. Alam na ba yan ng nanay mo? Hindi pa po. Sa inyo ko palang po ito sinasabi. Huwag mong madaliin. Sabihin mo sa kanila ang totoo kapag handa ka na. Basta tandaan mo lang, kakampi mo kami. Kaya huwag kang matatakot na humingi sa amin ng tulong. Maraming salamat po talaga, Tay. Papadudot ilang beses ko na pong narinig mula sa iba't ibang tao ang katagang pagsubok lang ang lahat. Iniirapan ko na lamang ito dahil sa mahabang panahon ay wala nang ibang dumating sa buhay ko para manggulo kundi puro pagsubok lang. Parang ang hindi na pagsubok ang mga nararanasan ko kundi parusa na dahil hindi na ito matapos-tapos. Mabait naman ako sa pagkakaalam ko, wala akong tinatapakang tao. Kailanman ay hindi ako gumawa ng masamang bagay. Sumusunod ako sa mga batas ng tao pati na rin sa batas ng Diyos. Sa abot ng aking makakaya ay umiiwas akong makasakit ng tao. Pero kahit na ganoon, ganito pa rin ang mga pagsubok na ibinibigay sa akin. Para bang nasanay na ako sa mga masasamang kapalaran ko. Kaya siguro ay nasanay na lang din si Lord na bigyan ako ng mga ganong klase ng problema. Pinagtitripan yata ako ng mundo dahil kahit mag-isa na nga lang ako ay hindi pa rin ako tinatantana ng problema. Mabuti na lang po at meron pa rin po akong pamilya at mga kaibigan na nagsilbing support system ko. Kung hindi dahil sa kanila ay sumuko na talaga ako. Kung wala sila ay baka hindi ko na kayaning lumaban pa sa mga pagsubok na meron ako. Nandiyan ang tatay Emilio ko na laging handang magbigay ng mga payo sa akin. Ang nanay ko na kahit 50 anyos na ako
ay inaalagaan pa rin ako na parang baby. Ang mga kapatid ko na handang tumulong financially at ang mga kaibigan kong tulad ni Jessa na nagsilbing sandigan ko lalo na noong nalaman nilang may malubha akong sakit. Papadudot ng mga panahong hindi ko na alam ang gagawin ko. Isang bagay ang ginawa ni Jessa na hindi ko inaasahan. Nakipagkita siya kay Archie para ipalam dito ang sakit na meron ako. Archie, Jessa? Uy, ikaw nga. mini-message kita sa Facebook mo. Hindi ka nagre-reply kaya pinuntahan na lang kita rito. Nag-message ka? Wala naman akong natanggap na message mo. Baka nasa message request ko kaya hindi ko nakita. Ano meron? Long time no see ah. May ibabalita sana ako sa'yo. Ano yung ibabalita mo? Ay, teka, paano mo nga pala nalaman tong address ko? Parang wala naman ako nabanggit sa'yo na lumipat ako ah. Hinanap ka namin ni Blessy noon. Ni Blessy? Magkasama kayo? Oo, nung birthday ko. Gusto ka sana niya makita. Pero bakit hindi natuloy? Nakita namin may kasama kang babae. Ayaw niya makagulo kaya bumalik na lang siya sa La Union. Sinong babae? Baka si… Pero hindi na importante yon. Marami pang mas mahalagang bagay na kailangan natin pagtuunan ng pansin ngayon. Anong ibig mo sabihin? Kailangan mong malaman ng lagay ngayon ni Blessy. Bakit? May nangyari ba sa kanya? May sakit siya, Archie. Anong sakit niya? Ovarian cancer. Ha? May cancer siya? Kailan pa? Nalaman lang niya nitong nakaraan. Kumusta na siya? Ano nang lagay niya? Ayun, lumalaban naman. Nagpapakimo siya ngayon. Katatapos lang din niyang maoperahan. Ay, Diyos ko, Blessy. Ano nang nangyari sa'yo? Anong gagawin mo ngayong nalaman mo nang may sakit siya? Sa totoo lang, hindi ko alam. Gusto niya ba akong makita? Hindi siya aware na sinabihan kita tungkol sa sakit niya. Ginagawa ko to kasi gusto kong tulungan yung best friend ko. Nung nawala ka sa buhay niya, never ko na siya nakitang naging masaya. Archie, please, tigilan niyo na tong tagu-taguan na to. Matatanda na tayo. Huwag niyo namang sayangin yung oras niyo sa ganitong bagay. Hindi naman ako nagsimula nito eh. Pero hinayaan mo. Anong magagawa ko kung ayaw na niya akong makita? May magagawa ka naman kung gusto mo siya makita. Alin ba mas matimbang? Yung kagustuhan niya magkalayo kayo o yung kagustuhan mo makasama siya ulit? Ay. Sorry kung dinamay pa kita sa problema ng best friend ko ha. Ayaw din niyang mangyari to. Ayaw na niyang dagdagan pa yung trauma na dinanas mo. Kaya mas gugustuhin niyang saluhin na lang ang problema niya ngayon. Pero buhay na ang usapan dito kaya… Ayokong mamatay si Blessy na malungkot. Alam kong ikaw na lang ang magpapabalik ng saya sa buhay niya kaya please, ako na yung nakikiusap. I'm sorry, Jessa. Kung ayaw niya akong makita hanggang ngayon, mas makakabuti siguro na irespeto na lang natin yung desisyon niya na yun. Ganun na lang ba yun? Hahayaan mo na lang siya mamatay mag-isa? Hindi siya mamamatay. Palaban si Blessy. Malalampasan niya din to. Nurse ka. Sa ating dalawa, mas ikaw ang nakakaalam kung gaano kalala ang sakit niya ngayon. Hindi kita pinipilit, Archie. Pero binibigyan kita ng choice at sana piliin mo yung desisyon na magpapasaya hindi lang sa'yo, kundi pati na rin sa babaeng minahal mo. Nung unay nainis ako sa ginawang yun ni Jessa dahil pinangunahan niya ako. Hindi man lang niya ako tinanong kung okay lang ba sa akin na ipagsabi niya sa iba ang sakit ko. Hanggat maaari ay ayoko na sanang ipaalam kay Archie ang sakit ko, Papa Dudut, dahil madadamay na naman siya sa kamalasan ko. Kung tutuusin ay wala na dapat kaming koneksyon na dalawa dahil matagal na kaming hiwalay at may kanya-kanya na ring buhay. Ang rason ni Jessa
Kung bakit niya nagawang sabihin kay Archie ang karamdaman ko ay dahil alam daw niya ang kahit iniwan ko siya ay si Archie pa rin ang nilalaman ng puso ko. May karapatan din daw naman siyang malaman ang totoo dahil kahit hiwalay na kami ay mag-asawa pa rin kami. Isa pa sa lahat ng tao sa paligid ko ay si Archie ang mas nararapat na nasa tabi ko. Humingi na naman po ng dispensa si Jessa sa akin noong nalaman niyang hindi ko nagustuhan ang ginawa niya. Pinatawad ko rin naman siya sa nagawa niya. Walang silbi kahit na magalit ako sa kanya dahil nangyari na ang nangyari at isa pa ay mamamatay na ako. Kaya wala na akong oras para magtanim ng sama ng loob. Yun lang ay ayoko ring makaperwisyo sa mga huling sandali ko sa mundong ito. Kaya ayoko na sanang isama pa si Archie sa problema ko. Kaso nga lang ay huli na ang lahat. Alam na ni Archie ang katotohanan, Papa Dudut. Nung nalaman kong meron akong sakit ay agad akong nagsimula sa pagpapagamot, Papa Dudut. Sumabak ako sa ilang sessions ng chemotherapy para sugpuin at pabagalin ang pagdami ng cancer cells sa katawan ko. Dahil sa treatment na ito ay unti-unting nagbago ang katawan ko. Nakalbo ako at mabilis na pumayat ang katawan ko. Hindi madali ang treatment ko, Papa Dudut. Nakaka-drain, nakakapagod at nakakaubos ng buhay. Kahit na ito lang ang makakatulong sa akin para tumagal pa ang buhay ko. Kaya malaking bagay talaga na may mga taong sumusuporta sa akin sa laban ko kontra sa cancer. Pagkatapos ng ilang sessions ng chemo ay kinakailangan ko ring maoperahan. Akala ko pagkatapos nito ay bubuti na ang lahat. Pero hindi pala ito ganon kadali, Papa Dudut. Yun na nga siguro ang pinakamalalang nangyari sa akin. Labas-pasok ako noon sa ospital dahil nagkaroon ng infection ng sugat ko. Sa totoo lang po ay gusto ko nang sumuko. Sinasabi ko kina tatay noon na hayaan na lang nila ako dahil malapit nang bumigay ang katawan ko. Isa pa ay hindi ko naman alam kung bakit o para saan o kanino pa ako lumalaban. Ganon pa man ay hindi nila ako binitawan. Sinamahan nila ako sa laban ko hanggang sa isang araw. Hindi ko inaasahan na bigla na lamang magpapakita sa harapan ko ang taong matagal ko nang gustong makita. Doon ay agad na nasagot ang katanungan ko. Lalaban ako para sa taong ito. Para sa taong mahal ko, walang iba kundi si Archie, Papa Dudut. Pasok! Blessy, Archie, anong ginagawa mo rito? nabalitaan ko kay Jessa yung nangyari sa'yo. Kumusta ka na? Eto, nagpapagaling pa rin ng sugat. Ang payat mo na. Kasalanan ng chemo. Nawala yung appetite ko dahil doon. Pilitin mong kumain. Kailangan mo ng sustansya sa katawan para lumakas ang resistensya mo. Archie, bakit ka nandito? Gusto kitang makita. Tapos, ano nang gagawin mo ngayong nakita mo na ako? Aalagaan kita. Yun yung pangako ko, di ba? Blessy, hayaan mo na akong bumalik sa buhay mo. Pero, paano yung kinakasama mo? Wala akong kinakasama. May nakita kaming babae sa tinitirhan mo noon. Si Lorelai yun, kaibigan ko. Siya yung umalalay sa akin nung nawala ka. Alam mo ba na muntik na akong mabaliw nung iniwan mo ko? Siya nag-alaga sa akin. Siya yung sumama sa akin nung sobrang dilim ng mundo ko. Hindi mo siya… Hindi. Walang namagitan sa amin kasi alam niya kung nasaan ang lugar niya. Tsaka nilinaw ko naman sa kanya ang lahat eh. Kaya kung ano man yung iniisip mo, mali yun. Hindi kita ipinagpalit. Wala nang makakapalit pa sa lugar mo dito sa puso ko. Nangako ko sa tatay mo. Nangako ko sa'yo. Nangako ko sa harapan ng Diyos. Hanggang sa mamatay ako, tutuparin ko yung pangako kong yun, Blessy.
I'm so sorry, Archie. Sorry sa mga ginawa ko sa'yo. Hindi mo na kailangang humingi ng tawad. Nung una, oo, nagalit ako sa'yo. Pero kalaunan, naintindihan ko rin naman yung rason mo. Kaya nga dumistansya na rin ako kasi gusto ko na rin makuha mo yung bagay na hinahanap mo. Salamat at bumalik ka sa akin. Pangako ko sa'yo, hinding-hindi na ako aalis sa tabi mo. Dito lang ako hanggang sa bumalik ka sa dati. Paano yung trabaho mo sa Manila? Nag-resign na ako doon. Maghahanap na lang ako ng trabaho dito. Pero... Huwag mo na akong problemahin. Naplano ko na lahat. Dinala ko na rin yung mga gamit ko sa bahay nyo. Nakausap ko na mga magulang mo. Nag-alok naman sila na doon na muna ako sa inyo tumira. Sorry talaga. Nahihiya ako sa'yo dahil sa mga pinagagagawa ko noon. Kalimutan na natin yun. Tapos na tayo doon. Dito ka na lang mag-focus. Kailangan mong gumaling. Susubukan ko. Susubukan kong labanan tong sakit na to. Laban natin to. Huwag mong suluhin. Salamat, Archie. Pwede ba kitang mayakap? Oo naman. I missed you, Blessy. I missed you too. Wala nang hiwalayan, ha? Okay? Oo, wala na. Ipangako mo na anuman ang mangyari, sabay nating haharapin ang mga problema natin bilang mag-asawa. Oo, pangako. Simula ngayon, ako na magiging personal nurse mo. Bawal humindi sa akin. Stricto akong nurse. Sana mapagaling niyo po ako. Oo naman. Akong bahala sa'yo. Kahit papaano ay nadagdagan ng lakas ko noong muli kong nakita si Archie. Gumaan ang pakiramdam ko at nakaramdam ako ng tuwa noong nasilayan ko ulit ang mukha nito. Simula noong dumating siya ay hindi na nawala si Archie sa tabi ko. Inalagaan niya ako, binantayan at pinalakas hanggang sa gumaling ang sugat ko mula sa operasyon. Noong naghilom ang sugat ko ay bumalik ang dating lakas ko. Ay sumailalim ulit ako sa chemotherapy para masiguradong wala ng cancer sa katawan ko. Pagkatapos nito ay nagpa-CT scan muli ako. Ang saya-saya ko noon, Papa Dudut, dahil nakayanan kong lampasan ang lahat ng yon. Masaya din ako na kahit nasa bingit na ako ng kamatayan ay hindi ako pinabayaan ng asawa ko. Pero kung akala ninyo ay tapos na po ang lahat ay hindi pa. Dahil noong lumabas ang resulta ng CT scan ay panibagong problema na naman ang dumating. Nakitaan ako ng tumor sa atay, Papa Dudut. Nasabihan naman kami ng doktor ko noon na malaki nga ang chance na kumalat ang cancer cells sa iba pang parte ng katawan ko. Pero hindi ko inaasahan na ganun ito kabilis kumalat. Katatanggap ko pa nga lang ng magandang balita ay agad naman itong nasundan ng bad news. Wala pang isang buwan noon noong natapos ako sa gamutan ko, pero heto't may bagong sakit na naman akong pinoproblema. Blessy, halika na. Kumain na tayo. Mamaya na. Dito ka muna. Tabihan mo ko. Malamok dito sa labas eh. Doon na tayo sa loob. Gusto ko muna dito. Maaliwalas yung hangin. Tingnan mo, maliwanag ang kalangitan ngayon. Kitang-kita yung ganda ng mga bituin. Halika, upo ka. Ay, sige na nga. Kapag ako nagka-dengue ha, kasalanan mo. Dengue lang yan. Ako nga cancer eh. Treatable pero incurable. Anong ibig mo sabihin? Sabi nung doktor ko, treatable naman daw yung sakit ko, pero hindi na to malulunasan pa. Mapapahaba ng gamutan yung buhay ko, pero wala nang kasiguruhan kung hanggang kailan ako tatagal. Mahaba pa ang lalakbayin natin. Sa mga gamot natin ngayon,
Kayang-kaya na nilang patagalin yung progression ng cancer sa katawan mo. Oo, alam ko. Alam mo, nung teenager ako, problema ko noon kung papaano ako magdedebu. Talaga? Bakit naman? Lubog kami sa utang nun eh. Sa aming magkakapatid, ako na dapat yung susunod na magdedebu, katulad ng ginawa nila sa mga kapatid ko. Pero dahil walang pera, hindi natuloy yung debut ko. Nagtantrums nga ako noon eh. Parang ang laki-laki na ng problema ko that time. Ikumpara mo sa problema ko ngayon, parang langgam lang pala yung problema ko na yun. Maliit man o malaki, ang problema ay problema. Hindi mo pwedeng ikumpara yung problema mo noon sa problema mo ngayon. O maging yung problema ng iba sa problema mo mismo kasi magkakaiba naman tayo ng kwento. Naisip ko lang kasi na sobrang dami kong bagay na take for granted noon. Sobrang dami kong oras na nasayang. Ngayong bilang na lang ang mga araw ko, na-realize ko na parang wala palang sense na problemahin ko yung mga pinagdaanan ko noon kasi nga mamamatay din naman pala tayo. Ang laki ng oras na sinayang ko nung nagkahiwalay tayo. Kung may babalik ko lang sana ang panahon, sana hindi ko na lang ginawa yun. Kung alam ko lang na ganitong kahihinatnan ko, sana sinulit ko na lang ang bawat araw ko. Katulad nga ng sinabi ko, marami ka pang oras para bumawi. Hindi pa huli ang lahat. Alam ko, pero nakakalungkot lang na tsaka lang natin marirealize ang lahat kung kailan huli na. Kung kailan bilang na lang ang oras natin para bumawi. Hayaan mo. Simula ngayon, susulitin na natin ang bawat araw natin. Wala tayong oras na sasayangin. Sa tingin mo, aabot pa kaya ako ng 2024? Oo naman. Aabot ka pa ng 10 years. Ay, hindi pala. 20 years. Kailangan mo ring maranasang mangulubot ang muka para naman patas. Alangan naman ako lang ang tatanda sa ating dalawa. Ano yun? Iiwan mo uli ako? Hindi mangyayari yun. Promise ko nga 'di ba na wala nang iwanan. Oo, dapat lang. Kaya wag mo nang iniisip yung mga bagay na yan. Doon tayo sa mga magagandang bagay. Wag doon sa kamatayan. Sorry na. Hindi ko lang maiwasang mag-isip ng mga ganong klaseng bagay eh. Naisip ko nga rin na baka kaya di tayo nabiyayaan ng anak kasi maaga din pala akong mawawala. Huwag mong isipin yan, Blessy. Hindi yun ang rason. Kung hindi ka binigyan ng anak dahil lang magkakakanser ka pala, edi sana hindi ka na binigyan ng gwapong asawa. Sa bagay, may punto ka rin naman. Lahat ng nangyayari sa atin may rason. May rason din kung bakit hanggang ngayon malakas ka pa rin. May rason kung bakit hanggang ngayon nandito ka pa rin sa tabi ko. Kaya wag mo nang bilangin yung mga natitirang oras mo kasi mahaba pa yan. Oo na, hindi na. Halika na, pumasok na tayo. Pinapapak na ako ng lamok dito eh. Mabuti pa yung mga lamok, nakakakain na. Ako kanina pa ako gutom. Oo, sige na nga, kumain na tayo. Kakain ka ng marami ha? Opo. I love you. I love you too. Papadudot tanggap ko na anumang oras ay maaari nang bawiin ng Diyos mula sa akin ang buhay na pinahiram niya. Kung noon ay para bang may halong galit pa ang nararamdaman ko dahil sa mga nangyari sa akin, ngayon ay buong puso ko na lamang na niyakap ang kapalarang ito. Dati gabi-gabi akong naghahanap ng kasagutan sa mga tanong ko kung bakit ko pinagdadaanan ang mga bagay na yon. Ngayon ay hindi ko na kailangan ang sagot. Sa halip ay ibinigay ko na lamang ang buong tiwala ko sa Diyos, pati na rin ang buhay ko na siya na rin naman ang nagbigay. Kontento na ako, Papa Dudut, masaya na ako. Masaya na ako na nabigyan ako ng mapagmahal na pamilya, ng maaasahang kaibigan at ng lalaking hindi ako iniwan at pinabayaan.
Malaki ang pasasalamat ko kay Archie dahil nakilala ko siya. Nagpapasalamat din ako dahil sa kabila ng mga ginawa ko sa kanya ay mas pinili pa rin niyang bumalik sa buhay ko. Papa Dudut, ilang beses kaming nagkahiwalay ni Archie. Ilang beses kaming sinubok ng sari-saring problema. Pero kahit na maraming beses kaming nagkahiwalay, ng landas ay sa isang lugar din pala kami mauuwi. Walang iba kundi sa buhay naming isa't isa. Kung ako po ang tatanungin ninyo ay naniniwala pa rin ako sa invisible string. Naniniwala pa rin ako na kami talaga ang tinadhanang magkatuluyan. Sakto nga na nurse ang napangasawa ko dahil hindi ko alam na magiging pasyente pala ako. Ngayon ay patuloy pa rin po ako sa pagpapagamot. 53 years old na ako at ilang taong ko nang nilalabanan ang sakit ko. Hindi ko man hawak ang kinabukasan. Hawak ko naman ang buhay na meron ako sa ngayon. Kaya hanggat ako'y humihinga, patuloy kong pahalagahan ang bawat oras na ibinibigay sa akin hanggang sa maubos ito. Ito na po ang wagas ng aking kwento, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pag-aalay ninyo ng oras sa napakahaba kong sulat sa inyo. Maraming salamat din po sa lahat ng nakinig at sumusubaybay sa kwento naming dalawa ni Archie. Mabuhay po kayong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Pag-ibig ang sagot sa lahat. Pag-ibig ang solusyon sa takot, sa pangamba, sa pag-aalinlangan, sa mga problema. Ito ang pinatunayan ni Blessy at ng kanyang kwento na pinadala sa atin. Kaya naman para sa iyo, Blessy, kami ay nagtitiwalang malalampasan mo rin ito. Kumapit ka lamang sa Puong May Kapal at tiyak na hindi ka niya pababayaan. Isa kang inspirasyon at gusto naming malaman mo na proud kami sa iyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.